Yung bang nga malam kabsat met, Estela Batirina. Hello, mag-love shout out to you kabsat. Hindi man naktipan na kay sarong mo dito inanumunga. Abong ko. Ayan. Thank you so much. Kakabsat, mabati kay pelang biit. Adalang patpapanak biit.
Hello, mega love shout out sa lahat. Rosana Locoson. Kagluton ani kag. Ni, binubutan ti po pato. Hello, Rhea. Mega love shout out to you. Rosana Lacusong, hello po. Mega love shout out Maria Pinay Germany. Ayan, thank you so much. Sisi love. Lima bas ito notif ko kabsat. Kanana ni kabsat baterina Estela. Agyaman kabsat. Tusok Sisi love. Salamat, salamat, salamat. Mega love shout out sa lahat. Nimbag nga malem, nimbag nga malem. Ngam. Hindi awan ramraman na. Daram-raman na deh, tan. Tan, ilang white test ang white ko. Anya tayo talino to ang balong. Datay ko sinanglaw. Siligang. Ay. Ayun, nalipata gimatang repolyo.
Mega love shout out to you, kapatid Fredos Vlog. Add moderator. Ay, adot niya obra ni Kuya Tatay baka dami namang sausaw. So kaya, nagagot. Ito na obra na gano'n. Popcorn. Popcorn na chicken joy. Oh, popcorn na chicken joy. Meron ka bang premiere dyan? Nung nagpo-push up na isang kamay lang? Isang daliri lang? Wala pa. Hindi ka pa nakaisip ng ano, susunod. Mm. Kain po tayo ng ano, popcorn. Miming! Ay, ang kuko naman ni Richard mo. Kasi ka. Ming! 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 Uy! Bastos ka! Ala! Alam ni Richard mo to. Kinansel ko dito ko. Ni makipang-pangamot to. Gal alam mo to hindi makatiison. Apay. Progress ka. Mapuka mo dahil tabi. Kada man. Uston sa. Ang kayo. Ano mo? Ada ko matakwa na ano. Lak na. Magkipid-pido tam. Mama. No. Yeah. Yeah. Nagsakdang tayo nga lang. Panasurutan ni Papa Guna Ben. kaya. Makasurutan na ni Papa Ben mo. Kamputo ka kaya na. Oh, puto.
Ala. Mm-mm. Ay eh. Alam tatay pala nakatungangan ni ko. Ang kalakon. Ada mak matay sa matom. Ganun. Miming. Hindi. Siyang. Mm. Ala ni Miming. Kikikain. Ang kanta irwar mo Sang. Malaman. Irwar mo Nakan. Hindi na magawa atin. Kasi mo, pamuntabang. Kailangan magawa ng to. Patay. Mama. Mega love shout out. Shout out. Mega love shout out sa 3 million people in the house. Kain pa tayo ng ano? Popcorn. Gawatan na. Hindi na ako magawatan. Oy. Malaka na. Malakan, Miming. Malakan. Mahala na atin. Mahala na atin. Ay, mga lakap mo. Malibusan kung kaya na nagdandanan. Kamu ka ng mukha? Awan ni Nuno, ada di makan bangin. Ha? Di bangin. Ne, Nuno. nagkon. Ngayon. Ang kaya nga ron. Alo mo.
Guys, salamat. Mag-e-end na ako. Tama na yung 1 hour. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much.